Hello, magandang araw mga sangkay, kung sa Tagalog, mga kaibigan. So, welcome po sa Erwin Huames TV. So, kung gusto mo ng ganitong mga video, please subscribe at pakiclick ang bell notification para updated ka sa mga video na i-upload ko. So, ngayon, gagawa ko ng bilog na paso. Order kasi ito ng isa kong customer. So ngayon dito ko ituturo sa inyo kung paano gumawa ng paso gamit yung buhangin at ang semento. Kaya umpisan na po natin, tara.